sorry po, nadadamay ka mo ngamin. Papasalamat po kami kaninyo, kading pagkakataon na adi, na tinugutan po ninyo ang pamilya namang magkaasad. Again, sabi po naman ni Nono, ang importante, pamilya muna. Sabi ni Ate Madel, kung nag-usip kami, taon nung nga yata, nguwanta sa nadi ginibo. Sabi ko man kay Ate Madel, siguro kay puwan gayid. Pinahintulot gayid ni Amang Diyos na mangyari na adi. Kaya nguwan, nagkaiba kami ni Ate Madel, nasisigurado kung lambang asad ka na mumaksig. Sinisigurado po kanang pamilya Alpilor na yung mapadadagos na mo suligasiya ni Papa Buboy, ni Uncle Nansing, ni ex-mayor Manny Alpilor. Dahil sa pinagpagalang ko ka namang lolo na magsilbi sa Adi Kamsur. Welcome back liwat sa pinakamaugmang vlog sa Iriga City, Camarines Sur, asing sa Rinconada area. Inian Si Jobs. at si Peachy. Kamusta naman si Mayor dito ngayon? Hinahanap ni si Mayor Madel. Bakit yung paborito ang Casa Soriano? Masarap ang pagkain dito. Very world class ang kanilang pagkain. Ang kanilang ambience, very rustic. It reminds me of where I grew up, which is in UNET. Ano yung mga paborito mong pagkain dito, ma'am? Ay, marami. Gusto. Actually, yung Auntie's Chicken, favorite ko yun. Yung porchetta, yung kanilang ranchero huevos. Yun, paborito ko yun. May kalyos din sila, which I really love kasi it reminds me also of my mom. Yung luto ng mami ko. Marami sila ditong heirloom recipes. Very Filipino Spanish na kasi my mom, of course, medyo Spanish heritage ang mother ko. So karamihan ng mga food dito really reminds me of home. Kumustahin ko muna kung papaano maging nanay sa panahon ng pandemic. Ay nako. Actually, ano siya talaga, masasabi kong level up dapat ang mothering, ang parenting skills. Dahil siguro ang pinaka-tough yung online learning ng mga bata. Kasi mas doble ang monitoring dahil nasa bahay lang sila. So, ako, my kids are still elementary grades. Pag medyo mahirap i-structure kasi syempre mahilig pa sila maglaro. They have so much time on their hands. So, marami sila syempre nami-miss out. Although, I also take it as a great opportunity to teach them self-discipline, self-learning, teach them also that every decision that they make will have consequences that they have to live with. And I just concentrate on that, keep it a positive positive atmosphere in the house. Nakaka-stress. Kaya talagang sobrang haba dapat ng pasensya. Alpilor United. Kwento mo muna kami, ma, kung paano nangyari yun. Actually, surprise na lang. Nagulat na lang kami, tapos na silang mag-usap eh. I really think na umabot sa panahon na eh. Parang right na yung panahon para magkaisa. Siguro napagod na din yung isa't isa sa pagiging laging magkaaway, pero actually magpapamilya tayo. April lang nabuo lahat eh. April 2021. 2021. So, ibig sabihin, siguro yung mga pinag-iisipan, etc., or it maybe took some time. I mean, hindi naman siguro mangyayari yan na parang ngayon, magsama kayo kinabukasan. Siguro, malaki din yung prosesong pinagdaanan ng process na yon. Sa nangyari na yon na Alpilor United,
sino yung pinakamasaya? I think ang pinakamasaya yung mga elders namin, syempre si Uncle Perts at si Mrs. TB, Auntie Nini ko. And of course yung mga aunties ko sa States, si Mama Nor, si Auntie Baby. Apat na lang kasi ang buhay sa mga relatives. So syempre, si Auntie Ida, yung lahat ng second generation Alfilers, I'm sure they're the ones who are very happy. Okay. Kasi for the longest time, they were the ones who were telling us na dapat magkaisa na kayo kasi bago naman kami mag-goodbye sa mundo, makita na namin kayong at peace. Kasi, of course, they don't want to leave the earth na ganon. So, Wag naman. wag naman. Parang, kumbaga, kasi nangyari na eh. Pero Like totoo. my dad, Pero my totoo. dad, oo. Pag sa nangyayari ngayon, parang ang layo-layo na natin sa pamilya natin. Oo, parang, Diba? oo. Kung Totoo yun. yung mga nagagawa natin, ngayon nakaisip tayo na pupunta tayo ng States ngayon, hindi na basta-basta. Oo, hindi na basta. Diba? So, Kaya ito na talagang- yung request nila. Oo. Kaya, very happy syempre yung elders namin. On our part, kami din, sa third generation, happy din kami kasi actually minention yun ni ate dun sa speech niya na siguro ngayon mas trangkilo kami matulog. So parang we have a better sleep now that we are together than when we were away from each other. Sorry po, nadadamay ka mo ngamin. Pero, pag naggugurang, natatawa ni ka sa wisdom, yani po, and agko po mga tao na ginamit ni Aman Diyos, I don't have to mention all those people behind this, pero nagpapasalamat po kami kaninyo, kung sakripisyo, kung tiyaga ninyo. Taisip kong baga nasabi ninyo sa puso ninyo, imposibleng magkaasad. Dahil ko Disyembre, nagkaribok sa park. Yan po. Agko na naman usip na series of usip. And sabi ko, tama man nga na si Aman Diyos, amuna di pinapaabot. Di talaga, talaga politikang nagibo sa karayan na pinag-isad kami. Sabi po naman, hanggang ako ka naman naggagamit na politiko, abel nirang magkaisad kami dahil sa ka-intensyon na sa ka-motibo sa ka-benepisyong makukuko nila. And tama si Nuno na habang nanggagana sira, kami man nararaot. A lot of people still doubt. Sasabihin, Oo. nako kasi next year, Yes, oo. may Makikita mo napaka-sincere ng ano. Ako kasi I think I've said this even in the other interviews made about our division, yung pamilya namin noon. May mga tao lang talaga na nagte-take advantage ng normal na conflict ng pamilya. Kasi hindi naman siguro kami ang naka-imbento ng conflict sa pamilya. Lahat naman yata ng pamilya may konting bangayan, may konting which is normal. Yeah. Bihira kang makita ng pamilya ang walang kahit pa paano kung disagreements na lang, yung pinaka-minor. No? Walang 100% sa mag-asawa nga eh. 'Di ba? May mga disagreements, but you live through it. You overcome it because ang love nyo sa isa't isa is the one that will keep you together. 'Di ba? It's greater than your galit, than your hatred. The love is greater. So you stay and you work it out, no? But there are people kasi from outside the family that takes opportunity of that disagreements and because of that, syempre, it would be to their favor or to their interests. Kaya sa matagal na panahon, talagang nagkaroon ng gano'n na division yung pamilya namin na instead na alam mo yan, mabigyan kami ng opportunity na makapag-usap kami, maging peaceful kami, hindi, inaano yan. Your closest kay Nonokoy, kwento mo muna po, kahit maikli lang, yung time na naghiwalay kayo ng landas because meron siyang pinanigang Yes. party, ikaw naman with Mayor Madel. Sabi ko nga, naiintindihan ko naman kung bakit niya ginawa yun. Ay, alam ko kung
I know why he decided that way. And I respect that. Siguro kami ni Nonokoy, and ngayon, kahit kami ni Mayor Madel, we have a mutual respect. Dumating na kami sa punto ng buhay namin na, although very clannish kami, very hierarchical. Yung eldest, mas powerful yon kesa sa mga Parang royal youngest. family to, Oo, ah. may ganon kami. May ganon kaming kinalakihan. Pero ang maganda kasi, kami ni Nonokoy, may mutual respect kami sa isa't isa. And during that time, talagang rinespeto ko yung desisyon na niyang yon, kahit heartbreaking sa akin. Kasi, syempre, yung dream ng karamihan, including me, magmabuo na yung family namin. So, syempre, nung humiwalay siya, naman yung humiwalay, I mean, it was such a big frustration and a big disappointment. Specifically to me. Pero, talagang respect ko yon. And in fact, I protected his decision in a manner na hindi talaga ako sa kanya, hindi talaga ako sa kanya papakita, hindi kami nag-uusap, hindi ko siya tinawagan. As in, talagang yung cellphone niya na hindi ko na alam, parang nawala na sa phone book ko. Talagang dumating kami sa ganong point. From 2019, ngayon lang kami ulit nag-usap. So, that's 22 years. Nagpapasalamat po kami kaninyo kading pagkakataon na adi na tinugutan po ninyo ang pamilya namang magkaasad. Again, sabi po naman ni Nono, importante, pamilya muna. Sabi ni Ate Madel, kung nag-usip kami, taon nung nga yata nuwanta sa nadiginibo. Sabi ko man kay Ate Madel, siguro kay puwan gayid. Pinahintulot gayid ni Amang Diyos na mangyari na adi. Taking di man na din nangyari, diri man migkusig alam bang usad ka na mo. Sa kuha ka politika, sa pagkuha ka pagbuhay-buhay. Kaya nguwan, nagkaiba kami ni Ate Madel, nasisigurado kung lambang usad ka na mo maksig, tataong magsolusyon sa problema. Sinisigurado po panang pamilya Alpilor na yung mapadadagos na mo suligasiya ni Papa Buboy, ni Uncle Nansing, ni ex-mayor Manny Alpilor. Dahil sa pinagpagalang ko ka namang lolo na magsirbi sa Adi Kamsur. Sa kanakong pamilya, nag-aayat ako sa labing kapatawaran. Ano yung pakiramdam ng ate? Sa akin, syempre, I am so proud of him that he is that magnanimous. Yun ang lagi kong kinikwento kahit sa asawa ko. Sabi ko, alam mo ba kako, that's a strange thing about humility. Because to be humble, you should be generous. Di ba yun yung parang napaka-ironic? Kasi pag selfish ka, hindi ka humble eh. Pag selfish ka, mahirap kang maging humble. And what I saw in Nonokoy was that he had that generosity na maging humble at humingi ng tawad. At recognize niya yung kamalian din niya or kung ano man yung pagkukulang niya sa pamilya. Lahat naman tayo, hindi naman kahit ako, may pagkukulang din ako sa pamilya, no? So, and yung i-recognize mo yon, i-accept mo yun, i-acknowledge mo yun, and take responsibility for it, that is really a parang tatak ng isang magaling na leader. Yun, meron din si Mayor na. She also talks about forgiveness and about asking forgiveness. And that's really something that I appreciate because she was also magnanimous enough to ask forgiveness. And even before that very public forgiveness, she and Nonokoy already parang minention, sinabi na nila yon sa pamilya. Kasi bago naman kami nag-public about it, nagkaroon din kami ng meet. Yung parang nag-family, syempre naman, di mo pwedeng, doon na kayo magkikita-kita. Hindi naman ganun. Parang bago yon, meron pa naman, nagkita-kita muna kami. Mahigit isang dekada din yun, ha? Paano ngayon bumabawi kayo magpipinsan sa isa't isa? Talagang we communicate a lot kasi may GC na kami. And then, ako kasi, yun na nga, meron akong schedule, I have to go to my study, I have to study abroad.
So talagang, habang nandito si Ate Pichi, mag-ano tayo, bonding. Yung mga ganon, yung mga giving time to each other. And also, the mayor is really generous in the sense that she's very willing to help the other cousins who needs help. I mean, yung mga, hindi naman kailangan. Pero parang, I just want you guys to know that help is available if you need it. Parang ganon. Kahit pa paano, nasa Alam mo, isip merong- mo, oo, nakakalakas ng confidence yun ng mga pinsan ko. And siguro, yun dun siya nakakabawi. 3 hours later. So, mukbang time. Mukbang Dumating na si Mayor Mukbang Madel. time. Saan ka galing? At kung nga pumpkin soup, favorite ko, di ako nag-order pa. Nag-meeting kaya kami, kanarwa, morning. Ang pa. 10 o'clock, yung breakfast ready, sabi ko, matatapos na mag-bed. So, dalagan ako 1:30. Attorney Pichi, kwento mo kay Mayor Madel kung ano yung mga pagkain kasi yan ang mga pagkain mo dito, di ba? Pinakain ko ngayon, ang tawag dito, ranchero huevos. Yes! Meron para siyang, hindi ko alam kung anong laman niya, pero may egg siya na dip nitong nachos. Siram! When was the last time na nagganyan kayo, ma'am ni? Ni Mayor Mayor Madel? Luy no. Ako matagal. Luy no. So yun, salad. Ito ba salad? Okay. Bagay ito kay Mayor Madel kasi hindi nag-rice. Itong salad na to, Okay, this ma'am. is the Casa Soriano salad. Masarap siya kasi may favorite ko yung may mango, tapos may pineapple, may mango, may pineapple ba? Hindi ako sure, pero may mango, may oranges, Tomato. may tomatoes, may grapes, tapos May singkamas. may singkamas, may kanin, yung crab sticks. Yan, masarap siya. Ito naman ay the soup. The soup, this one is pumpkin soup. Favorite ko to tsaka ng mga anak ko. Pag pupunta kami, talagang in-order namin ito palagi. Chicken. Yung chicken naman, Auntie's chicken, masarap siya kasi parang may feeling siya sa loob na parang breadcrumbs na may... Ay, meron siyang breakfast. Opo, sa loob na meron. Allergic ako. Allergic. Hindi, pero alisin mo lang yung breadcrumbs, yung chicken lang kainin mo. Masarap siya. Tapos, syempre may olive oil siya na parang siya yung pinaka-sauce niya. Pero syempre, pag masyadong oily, wag na. Nasa sayo naman. Ito, sinantolan. Paborito ito ni Mayor. Ito, this is like, Oh, actually, sarap. ano niya. Parang Bicol Express. Oo. And, ang mga ringkunada, mahilig sa sinantolan. This is a very, kaya di ba yung pinento ko nga kanina, bakit ko favorite? Kasi, it reminds me of home. Kaya lang yung laing kasi nila, hindi ringkunada version. Oh. Kasi ang laing di ba ang marami. Yung atin kasi ang kulibas. Yeah. So, which is a different version. So, I don't order it really. Sometimes I get disappointed. I get disappointed with all other laing in the entire Bicol. Uwi ka na lang sa Because ringkunada. I want Ganon. Ibiga version. Oo. Na tapos yung sobrang anghang yung atin, di ba yung sobrang daming sili. So yung laing kasi sa iba, medyo very soupy or creamy. Yung atin, ano siya, it has body or... Oo, tapos minsan minimix natin sa laing. Yung itong sinantolan, Ito. minimix namin sa laing. Laing. Ito, ma'am, ay... Kalyos. Ang kalyos, Di ba ang kalyos yung ano, yung sa paa? Yung Dahil, kalyo. parang dami. ano yan, it's a Spanish food. Ang alam ko dyan, may mga, ano yun, Yung green yan, beef ma'am. yan Ano tawag dito? yung ano ng insides ng, Ano nga tawag dito? that's chorizo. Chorizo. May Ito chorizo, yung tapos green man, may mga nakalimutan ko intestine yun. ng, Olives! Ah, olive. May olives, that's a very Spanish dish. Oo, na very Spanish. talagang May yung pag ang lakas ng kasi impluensya mami ng mami. kasi- mami ko kasi nagluluto ng kalyo sa amin pag mga special occasion. Yung mga linluto ng mami ko, lengua, kalyos, tapos may patatin din siya, which is Chinese. But, Patatin. Ito. yan naman, Porchetta. porchetta, favorite ko yan kasi para siyang lechong kawali na Ito, high blood. Pampa-high blood yan. So, pag nagkikrave kami ng lechon, yan, pupunta kami dito, kakain kami ng porchetta. Ito nga, oh. Sabi ko, sino naglagay Yan nito naman. dito? Parang may bago na tayong tambayan. Yan. Sabi ko, sino naglagay nito? Parang sa'yo, parang Nabuhos. Mas maitim naman yan. Ay, nabuhos. Yan, adobong pusit.
Petit. Favorite ko Oh. din yan dito. Masarap din yung masa nila. Talagang sinadya ko, ma'am. That's also, lahat ng food dito reminds me of my home. Although, ang pumpkin soup, masarap talaga. Hindi na pa pumpkin soup ang mami ko. Pero masarap ito kasi yung pumpkin soup nila. Gusto ko. Kain ka na, dali na. Yan, kaya medyo sabay mukbang. Tapos, eto pa ha, mag-aaral pa siya sa Berkeley, which I'm so proud. Nako, magma-masters siya sa Berkeley, California. O, di ba? Aalis nga daw siya. Aalis siya Ako. this continent, iiwanan na ako. Hindi naman ganun ba yun? Parang, Tapos babalik siya, ang tagal pa. Ano naman community? Sabi One ko. year? Sabi ko, Hindi naman. Hindi naman. Kasi Mga virtual tatlong- yung iba. tatlong buwan lang naman. Tatlong buwan. Face to face. Nandito ako sa filing. Sa birthday niya nandito na ako. Yay! Sa birthday niya din po. Ka-birthday niya po kasi Birthday si pa kayo? Very good. Kami ka din? Oo. ma'am. Magka-birthday kayo niya. Kaya pala mabait kami. Sabi ko, ka-birthday ko si Ang Uncle birthday naman Manny. niya, si Uncle Sabi niya, Awel. wala ka sa akin, ka-birthday ko si Mayor Madel. Ay, Ikaw, Emma. Birthday mo. Walang birthday. Wala pa Birthday rin. ako ni Brian. Come to. April 8? Ni Brian mo. Gutom na talaga. Gullible na. Pero April ka ba? Hindi, November yan, ma'am. November yan. Anong totoo? Anong totoo? November po yan. November 1 ka? November 2? November Depende kung soul ka o sane ka. Anyway, balikan ko ma'am, paano mo hinahandle ang pagiging mommy during ngayong pandemic? Kasi sa kanya mahirap Baka ako daw. mami eh. Ako Ayaw ka na lang akit ng mga akit ko eh. Akala ko sasabihin mo, hindi naman ako mommy, daddy ako. Pag Father's Day naman, Both ako, mommy. mami, daddy. Mami, daddy siya. Ikaw kasi ba college ang mga Pero ako, bilib na bilib ako kay Peach kasi grabe mag-maintain ng relationship ha. Siyempre, couple ka, mag-agul ka mo. So, dipisilon mag-maintain ng relationship. Ako nga ni, diba, nagmaalala ko. Tapos, Grabe talaga si ate. Sobra naman. Tapos, Elite mo yan. nagpadakula sa mga aki. Dipisilon, kasi there's no really perfect formula. Ayun na, Nagpadakula ng aki. Kaya yun ang tinanong ko sa kanya kasi nga, virtual classes, Tapos tapos mga aki pa. Nasa bahay. Oo. Tapos president pa siya kang Saro University. Nasa Tapos may bahay. school pa sindang Saro. Tapos ang husband niya, may ano din ang Saro school sa Legazpi. Tapos sa Sorsogon, iba pa sinda. So, sabi ko, paano yan? Paano yung nagiligibo? Kaya lang, alam mo, if you really love your work, Yan lang. you really can find time. Si ate naman, sabi ko nga nung pinost ng mga bata, yung mga anak niya yung Oo, Mother's Day video nila, talagang sabi ko talagang you did well. Parang siguro yun ang Oo nga, sweet kaya. Oo. So hello guys, alam niyo naman na Mother's Day ngayon and I just want to show some appreciation sa mother ko because she has been the best mother in the whole world. Unang-una po sa lahat, she has been a mother and a father to us. Yes po, single mom po siya. That's why she is my super mom. Napatapos siya po yung brother ko on her own sa one of the prestigious school here in the Philippines, which is Ateneo po. Napatapos niya rin po yung sister ko on her own sa Enderan po. Ito po yung graduation ko nung high school. Pero this year po, graduating din po ako sa college sa Ateneo rin po. She's not just an ordinary mother. She's also the mother of a city. She's the mayor of Iriga City. She would work hard for us and for the city as well para maganda yung kinabukasan namin at kinabukasan ng city. So dami ng work ng mother ko, kinailangan namin to. Bonding at syempre, naglutuan namin si mama. She is also she's also swamped with work. She travels a lot before the pandemic. But she was able to raise really responsible children. No? I mean, Shannon is very responsible. I see how she also manages her brother and her two brothers and even the household. I mean, talagang pwede niya nang iwan si Shannon to take care of the house. I mean, that's really, I think, during the pandemic, I'm so sure, hindi sa kanya masyadong, kasi college na nga yung mga anak niya, hindi siya masyadong burden. Tsaka, I'm sure gusto mo yun kasi lahat nandun. Lahat kasi nandun. Tulad nung before the pandemic, Brian nag-study in Ateneo. So, kailangan niya nandun siya sa Manila. So, ngayon,
virtual. So lahat naman nandun sa bahay. So parang I'm sure, parang mas lalo pang nag-enjoy si ate. Kasi ang kaligayahan naman talaga nito, kahit noon pa, nung ano pa kami, talagang yung makasama niya mga anak niya. Yun ang talagang parang height din also of her joy, no? Talagang makasama niya mga anak niya. Kaya sabi ko, pag nag-visit ako sa house nila, nakikita ko din yung how Shannon is. Kaya she can do yung mga work ni ate na talagang yung work niya as a leader politically, yung work niya as leading the city, yun ang nagagampanan niya talagang maigi. Kaya very good. Yeah! Siguro yung Alvin Orta rin. Oo, siguro. Sino ang mas madalas malate? Ako yun. Ako yun. Ngayon lang ako na. Actually po, Aminado ako naman si Attorney Ako Pichi. po ang cause na lahat. Kahit po sa Andaya team, kahit sa team RD Gamsur, lahat po ako po yun. Ako po ang lead. Ako po. Pagdating ko sa kampanya, wala nang tao. Sino ang mas iyakin noong mga bata pa kayo? Ako po yun. Mga iba-iba na naman. Wala daddy ko, wala yung mga kapatid, yung mga ganun. Kung ano-ano na lang. Napakayakin ko talaga nung panahon pa yun. Eh, hindi ko maintindihan kung bakit. So, siya talaga may Walang soft. snakan, walang ano. Pero sino ang mas magaling sumayaw? Ay, siya. Siya pa rin. Sino ang mas maingay? Depende, anong ingay? Ano klase? Parang, hindi, Siya ang madaldal. Ako yata. Siya ang madaldal. Sabi nga ni Nima, nagnganga na. Oh, sabi, amo nang isa tukag nga, baga man yung okasyon.